Imagine mo ang situation na ito. Nag-iisa ka lang sa bahay, nanonood ng TV o nagbabasa ng libro. Tapos biglang parang may mabigat na bagay sa dibdib mo. Yung left arm mo, namamanhid. Hindi ka makahinga ng maayos. Heart attack yan, at walang tao na makakatulong sa'yo. Ang nakakatakot na situation na ito, nangyayari sa mahigit 380,000 Amerikano bawat taon na nag-experience ng heart attack habang nag-iisa. At ito pa ang mas nakakagulat na hindi alam ng karamihan. May study mula sa European Heart Journal na nagsasabing ang mga seniors na may alam kung ano ang gagawin sa first 60 seconds ng heart attack, tumaas ang survival chances nila ng 73%. Tama ang narinig mo. Ang pag-alam kung ano ang gagawin sa loob lang ng 1 minute, pwedeng maging difference between life and death. Pero ito pa ang mas nakakagulat. Ang same research ay nagpakita na 89% ng mga tao na over 60 years old, wala talagang alam kung ano ang correct steps kapag nag-iisa sila during cardiac event. Nagpapanik sila, nag-freeze, o mas malala pa, gumagawa sila ng mga bagay na nakakababa ng survival chances nila. Ngayong araw, ibibigay ko sa'yo ang 7 scientifically proven techniques na pwedeng makaligtas ng buhay mo kapag nakaranas ka ng ganitong nightmare scenario. Hindi ito mga old wives' tales o internet myths. Ito ay evidence-based strategies na supported ng mga cardiologists at emergency medicine experts mula sa mga institutions tulad ng Johns Hopkins at Mayo Clinic. At ito ang talagang nakakagulat sa number 1 most important tip. Ang mga researchers sa Harvard Medical School ay nakahanap na ang single action na ito, kapag ginawa ng tama, ay nagbibigay sa'yo ng same survival advantage na parang may paramedic na dyan mismo sa living room mo. Sobrang powerful nito na ang emergency dispatchers ngayon ay trained na i-coach ang mga tao through it over the phone. At wala itong kinalaman sa aspirin o kahit anong gamot. Bago tagsimula, sabihin mo sa comments ngayon ang age mo at saan ka nanonood. Binabasa namin at sinasagot namin every single comment, kaya drop your comments below. Ngayon, walang further ado, magsimula na tayo. Ang number 7, gumawa ng emergency communication system mo. Magsimula tayo sa something na mukhang basic, pero absolutely critical kapag bawat segundo ay importante. Ang pagkakaroon ng proper emergency communication system, hindi lang yan about having phone na malapit. Yan ay tungkol sa strategic planning na nag-account sa reality ng nangyayari sa katawan mo during heart attack. Kapag nagsimula ang cardiac arrest, ang brain mo ay nagsisimula ng mawalan ng oxygen immediately. Within 15 to 30 seconds, pwede kang ma-experience ng confusion, disorientation, o kahit temporary paralysis. May study na published sa Journal of Emergency Medicine na nag-track ng 500 heart attack survivors na over 60 at natagpuan nila na 67% ay hindi makaremember ng sariling address nila nung tumatawag sila ng 911. Hindi yan dahil may memory problems sila. Yan ay dahil ang oxygen deprivation ay nag-affect ng cognitive function mo almost instantly. Kaya ito exactly ang kailangan mong gawin na yon. Hindi kapag may symptoms ka na. Isulat mo ang complete address mo, kasama ang apartment number kung meron, sa bright-colored index card, at itape mo diretso sa tabi ng bawat phone sa bahay mo. Include mo ang phone number mo at any gate codes o special entry instructions. I-program mo ang 911 sa speed dial mo as number 1 sa bawat phone, kasama ang cellphone mo. Oo, alam kong pwede ka mag-dial ng 911 directly, pero kapag nanginginig ang kamay mo at nawawala ang coordination mo, mas madali ang pag-press ng 1 button kaysa mag-press ng 3 different numbers in right sequence. I-keep mo ang cellphone mo na naka-charge at within arm's reach lagi, lalo na sa gabi. Ang American Heart Association ay nakahanap na 43% ng fatal heart attacks sa seniors ay nangyayari between 10 p.m. at 6 a.m. kapag ang phones ay usually nasa ibang room na nagcha-charge. Kumuha ng medical alert device kung nag-iisa ka lang. Pero ito ang key na hindi napapansin ng karamihan. Isuot mo ito constantly, kahit sa shower. Ang research mula sa National Institute on Aging ay nagpapakita na 31% ng seniors na may medical alert devices ay hindi nila suot ito nung nagkaroon sila ng cardiac event dahil tinanggal nila para sa bathing o sleeping. Ang waterproof ones ay mas mahal lang na mga 500 pesos at ang maliit na investment na yan ay pwedeng makaligtas ng buhay mo. Also, at ito ay crucial,
Sabihin mo sa neighbors mo ang condition mo kung may heart issues ka. Bigyan mo ng spare key ang trusted neighbor at sabihin mo sa kanila na tignan kanila kung nakakarinig sila ng unusual noises o kung hindi mo sinunod ang normal routine mo. Sa mga condominiums o subdivisions, i-inform mo ang building manager o security guard. Ang mga taong ito ay pwedeng magbigay ng access para sa paramedics, potentially saving precious minutes. Ngayon, lumipat tayo sa something na pwedeng bumili ng critical time para sa'yo. Ang number 6, Master the Cough CPR Technique. Ang technique na ito ay controversial, pero ang recent research ay nagbigay ng clear guidelines kung kailan at paano ito makakatulong. Ang cough CPR, kilala rin bilang cough resuscitation, ay gumagana sa pamamagitan ng paglikha ng pressure changes sa chest mo na makakatulong na i-maintain ang blood flow sa brain mo kapag ang heart rhythm mo ay nagiging dangerously irregular. May study mula sa Peking Union Medical College na nag-follow ng 240 patients na tinuruan ng cough CPR at natagpuan nila na ang mga gumamit nito ng tama during early stages ng heart attack ay nag-maintain ng consciousness for average of 92 seconds longer compared sa mga hindi. Mukhang hindi yan masyadong mahaba, pero sapat na yan para tumawag ng 911 o kumuha ng medication mo. Ito exactly kung paano gawin ito ng tama. Sa very first sign ng heart attack symptoms, bago ka mawalan ng consciousness, kumuha ka ng deep breath, as deep as you possibly can, filling your lungs completely. Tapos umubo ka ng hard at deep. Parang sinusubukan mong ubuhin ang something mula sa deep sa chest mo. Ang ubo ay dapat galing sa diaphragm mo, hindi sa throat mo. Ulitin mo ang cycle na ito every 2 seconds without stopping. Breathe in deeply, cough hard. Breathe in deeply, cough hard. Ang rhythm ay dapat steady at forceful. Ang nangyayari sa loob ng katawan mo ay fascinating. Bawat deep breath ay nagdadala ng oxygen sa lungs mo, habang bawat forceful cough ay sumusqueeze ng heart mo at pinapanatiling circulating ang blood. Ito ay essentially manually pumping your heart kapag hindi ito gumagawa ng job nito properly. However, at ito ay extremely important. Ang cough CPR ay gumagana lang kung conscious ka pa at only sa specific types ang heart rhythm problems. Hindi ito makakatulong at pwede pang maging harmful kung may complete heart attack ka na may blocked arteries. Kaya dapat gamitin mo lang ito habang naghihintay ka ng emergency help na dumating. Never as substitute para sa pagtawag ng 911. Ang Cleveland Clinic ay nag-emphasize na ang technique na ito ay most effective sa first 30 to 60 seconds ng symptoms. Kaya ang pag-alam nito ahead of time ay sobrang critical. Wala kang time na mag-google nito kapag kailangan mo na. Ngayon, ito ang something na pwedeng magulat ka tungkol sa medications. Bago tayo magpatuloy, kung nag-enjoy ka sa video so far, hit that like button para mas maraming seniors ang makakita nito at mag-subscribe. May more powerful senior health tips videos kami na darating every day. At ayaw mo namang palampasin ang next one. Ang number 5, ang Aspirin Protocol na talagang gumagana. Alam ng lahat ang tungkol sa pag-take ng aspirin during heart attack. Pero ang hindi alam ng karamihan ay may specific way para kunin ito na ginagawa itong up to 50% faster. Ang Harvard Heart Letter ay nag-publish ng findings na nagpapakita na ang way kung paano mo kinakain ang aspirin during cardiac event ay dramatic na nag-affect kung gaano kabilis ito pumapasok sa bloodstream mo. Una, pag-usapan natin kung ano talaga ang ginagawa ng aspirin. Kapag may heart attack ka, usually yan ay dahil may blood clot na nabuo sa isa sa coronary arteries mo. Ang aspirin ay gumagana sa pamamagitan ng paggawa ng blood mo na less sticky, preventing the clot from getting bigger at potentially tumutulong na dumaloy ang blood past the blockage. May major study sa Lancet na involved ng 17,000 heart attack patients at natagpuan nila na ang pag-take ng aspirin within the first hour ay nag-reduce ng death rates ng 23%. Pero ito ang crucial part na mali ang ginagawa ng karamihan. Kailangan mong numuya ng aspirin, hindi lunukin ito ng buo. Ang pagmuya ay sumisira sa coating ng tablet at nag-increase ng surface area, allowing it to be absorbed through the lining of your mouth, rather than maghintay na matunaw ito sa stomach mo. Ang research mula sa University of California, San Diego ay nagpakita na ang chewed aspirin ay umaabot sa therapeutic blood levels sa average of 14 minutes, compared to 26 minutes para sa swallowed tablets. Kapag ang heart muscle mo ay namamatay from lack of oxygen,
Ang 12 minutes na yan ay sobrang importante. Ang correct dose ay 325 milligrams. Usually yan ay 1 regular strength tablet o 4 baby aspirins. Kung coated o enteric aspirin lang ang meron ka, kailangan mo pa rin itong ngumuya. Kahit masama ang lasa, ang pangit na lasa na yan ay sulit para sa increased speed of absorption. I-keep mo ang non-coated aspirin sa multiple locations sa bahay mo, sa car mo, at sa purse o wallet mo. I-check mo ang expiration dates every 6 months at palitan kung needed. I-store mo sila sa original bottles para protektahan mula sa moisture na pwedeng mabawasan ang effectiveness nila. At eto ang something critical na hindi na-realize ng marami. Kung mag-take ka na ng daily aspirin for heart disease prevention, dapat ka pa rin kumuha ng additional dose during suspected heart attack. Ang preventive dose ay usually 81 milligrams lang, na hindi sapat during acute event. However, huwag kang mag-take ng aspirin kung allergic ka dito, obviously, o kung nag-take ka ng blood thinners tulad ng warfarin without checking with your doctor first about emergency protocols. Pag-usapan natin ngayon ang posisyon na pwedeng panatilihing buhay ka. And number 4, assume the cardiac position. Ang body position mo during heart attack ay significantly nag-affect ng blood flow sa heart at brain mo, potentially bumibili ng precious time para sa'yo until help arrives. Ang European Resuscitation Council ay nag-publish ng guidelines na nagpapakita na proper positioning ay pwedeng mag-maintain ng blood pressure at consciousness up to 40% longer during certain types of cardiac events. Ito exactly ang kailangan mong gawin. Kung nag-experience ka ng heart attack symptoms, huwag kang humiga ng flat sa likod mo unless papunta ka ng mawalan ng consciousness. Ang position na ito ay actually nag-reduce ng blood return sa heart mo at ginagawang mas malala ang symptoms. Instead, umupo ka at about 45 degrees angle na pwede mong makuha sa pamamagitan ng pag-prop ng sarili mo against a wall o gumamit ng pillows sa bed o couch. Ang tuhod mo ay dapat bent with your feet flat sa floor o bed. Ang position na ito, called semi-Fowler's position, ay tumutulong in multiple ways. Binabawasan nito ang workload sa heart mo sa pamamagitan ng paggamit ng gravity para tumulong sa blood flow. Ginagawang mas madali ang pag-inga sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa diaphragm mo na mag-expand ng more fully. At tumutulong na pigilan ang fluid from backing up into your lungs na pwedeng mangyari during heart failure. May study mula sa Tokyo Medical University na nakahanap na ang heart attack patients na nag-maintain ng position na ito ay may 35% better oxygen saturation levels compared sa mga nanatiling standing o nag-lie completely flat. Kung nagsisimula kang makaramdam ng dizzy o parang mawawalan ka ng consciousness, dun mo na dapat ibaba ang sarili mo sa ground. Pero gawin mo ito carefully. Huwag lang basta mahulog. I-lower mo ang sarili mo slowly, gamit ang furniture for support kung possible. Once on the ground, lie on your side, hindi sa likod mo. Ang recovery position, lying on your right side with your left knee bent for stability, ay tumutulong na panatilihing bukas ang airway mo kung mawalan ka ng consciousness at preventing you from choking kung magsuka ka, na nangyayari sa about 30% ng heart attacks. I-loosen mo immediately ang any tight clothing, tanggalin ang belt mo, i-unbutton ang collar mo, alisin ang any tie o scarf. Ang restrictive clothing ay pwedeng mabawasan ang blood flow at gawing mas mahirap ang paghinga. Ang Journal of Cardiac Nursing ay nakahanap na ang something as simple as loosening a belt ay pwedeng mag-improve ng blood oxygen levels by up to 8% during cardiac distress. I-keep mo ang environment mo na cool pero hindi cold. Kung pawisan ka na common during heart attack, huwag kang mag-bundle up sa blankets. Ang overheating ay nag-increase ng workload ng heart mo. Buksan ang window kung possible para sa fresh air, pero avoid going outside kung saan ka pwedeng makolapse without anyone knowing. Ngayon, para sa something na parang counterintuitive pero scientifically proven, ang number 3, ang controlled breathing method. Kapag may heart attack ka, ang natural instinct mo ay mag-hyperventilate, kumuha ng rapid, shallow breaths. Ang panic response na ito ay actually ginagawang mas malala ang lahat sa pamamagitan ng pagbaba ng amount of oxygen na umaabot sa heart at brain mo. Ang Stanford University Medical Center ay nag-conduct ng study with 300 cardiac patients at natagpuan nila na ang mga gumamit ng controlled breathing techniques during their heart attack
ay may 45% less heart muscle damage compared sa mga nag-hyperventilate. Ang technique ay called paced diaphragmatic breathing. At ito exactly kung paano gawin ito. Breathe in slowly through your nose for a count of 4, feeling your belly na nag-expand rather than your chest. Hold that breath for a count of 4. Then exhale slowly through pursed lips for a count of 6. Parang nag-blowing ka out ng birthday candles in slow motion. Ang mas mahabang exhale ay crucial dahil nag-activate ito ng parasympathetic nervous system mo na nag-slow ng heart rate mo at nagre-reduce ng oxygen demand sa heart muscle mo. Ang breathing pattern na ito ay gumagawa ng several critical things simultaneously. Nag-maximize ito ng oxygen absorption sa lungs mo by allowing complete air exchange. Nag-reduce ito ng heart rate mo by up to 10 to 15 beats per minute, according to research mula sa Mayo Clinic. Nag-lower ito ng blood pressure mo by promoting vasodilation, which means ang blood vessels mo ay nagre-relax at nag-widen. Tumutulong din itong pigilan ng hyperventilation-induced spasm sa coronary arteries mo na pwedeng gawing mas malala ang heart attack. Ang key ay mag-focus sa paghinga gamit ang diaphragm mo, hindi ang chest mo. Lagyan mo ng isang kamay ang chest mo at isa sa belly mo. Ang kamay sa belly mo ay dapat mas gumagalaw kaysa sa kamay sa chest mo. Kung mali ang ginagawa mo, malalaman mo dahil ang kamay sa chest mo ang gagawa ng most ng moving. Pwedeng parang unnatural ito sa una, lalo na kapag nagpanik ka. Pero ang pag-practice ng technique na ito kapag healthy ka, ay ginagawang mas madali itong i-implement during emergency. Ang American Journal of Cardiology ay nag-report na ang patients na nag-practice ng controlled breathing for just 5 minutes a day ay nag-successfully use nito during cardiac events 78% ng time, compared to only 12% success rate para sa mga nag-try na matuto nito during actual emergency. Mag-count out loud kung kaya mo. Dalawang purpose nito. Tumutulong itong i-maintain ang rhythm. At kung naka-phone ka sa 911, inilet mo know ang dispatcher na conscious ka pa at humihinga. Lumipat tayo ngayon sa something na karamihan ay hindi pa nakakarinig. Ang number 2, ang emergency door unlock and signal protocol. Ang life-saving tip na ito ay nag-a-address ng terrifying reality na pumapatay sa thousands of seniors every year. Ang paramedics na dumarating sa bahay mo pero hindi makapasok sa loob. May study mula sa Journal of Emergency Medical Services na nag-track ng 8,500 cardiac emergencies at natagpuan nila na locked doors ay nag-delay ng treatment by average of 11 minutes, with 34% ng cardiac deaths sa seniors occurring dahil ang help ay hindi maka-reach sa kanila in time. Eto exactly kung paano pigilan ang pagiging part mo ng statistic na ito. Ang moment na maramdaman mo ang heart attack symptoms na nagsisimula, bago ka gumawa ng anything else, i-unlock mo ang front door mo. Lakad agad sa door mo immediately habang may strength ka pa at coordination. I-unlock mo ito at kung possible, leave it slightly ajar. Ang University of Pennsylvania ay nakahanap na ang patients na nag-unlock man doors nila as their very first action ay may 47% better survival rates compared sa mga naghintay until after calling 911. Bakit ganon ka-dramatic ang gumagana nito? Dahil ang average person ay nawawalan ng ability to walk within 3 to 5 minutes ng major heart attack starting. Once on the ground ka na, hindi ka na makakabangon pa para i-unlock ang door na yan. Mag-mounting key lockbox outside your home at ibigay ang combination sa local fire station mo. Tawagan mo sila ngayon sa non-emergency line at i-register mo ito. Ang National Association of Emergency Medical Technicians ay nag-report ng registered lockboxes ay nag-reduce ng entry time by 8 minutes. Ay turn on mo ang every light sa bahay mo kung kaya mo. Ang paramedics ay nag-report na ang bahay na may all lights blazing ay stands out immediately at nag-save ng 2 to 3 minutes ng pag-search para sa right address. During the day, magsabit ng something bright mula sa front door or window mo. Kung nakatira ka sa condo, tawagan mo ang 911 first, then immediately tawagan ang building front desk o security mo. Ang mga taong ito ay pwedeng salubungin ng ambulance at guide them sa right unit. Ang urban emergency medicine ay, nakahanap na ito ay nag-reduce ng response time sa high-rise buildings by 6 minutes. I-keep mo ang whistle na naka-attach sa keychain mo at sa nightstand mo. Kahit hindi ka makapagsalita, ang paggawa ng noise ay tumutulong na mahanap ka ng first responders.
Gumawa ng emergency information sheet at i-tape mo ito sa inside ng front door mo at eye level. Include mo ang name mo, medications, allergies, at medical conditions mo. Ang American College of Emergency Physicians ay nakahanap ng visible medical information ay nag-reduce ng treatment delays by 26%. Ang smart locks ay mas mabuti pa kung kayang afford. Ang mga ito ay pwedeng i-program na mag-unlock automatically kapag tinawagan mo ang 911 from your phone. Ang Cleveland Clinic ay nakahanap ng patients na may smart locks ay may 31% faster treatment times. Remember, bawat segundo ay importante kapag ang puso mo ay failing, at ang locked door ay pwedeng maging difference between life and death. At ngayon, para sa number 1 most important tip na pwedeng makaligtas ng buhay mo. Ang number 1, ang immediate nitroglycerin protocol. Etong na-discover ng Harvard Medical School study na nag-amaze kahit sa experienced cardiologists. Ang patients na gumamit ng nitroglycerin ng tama within the first 3 minutes ng heart attack symptoms ay may survival rates na halos identical sa mga may immediate paramedic intervention. Ang keyword dito ay correctly, dahil karamihan ng mga tao na may nitroglycerin ay hindi nag-uus nito properly during emergency. Ang nitroglycerin ay gumagana sa pamamagitan ng rapid na pag-dilate ng blood vessels mo, nag-reduce ng workload sa heart mo, at nag-i-improve ng blood flow through partially blocked arteries. Pwede nito talagang pigilan ang heart attack in progress kung ang blockage ay hindi complete. May massive study sa British Medical Journal involving 12,000 patients na nagpakita na ang early nitroglycerin use ay nag-reduce ng mortality by 35% at nag-reduce ng size ng heart muscle damage by up to 50%. Kung may any cardiac risk factors ka, which includes being over 60, may high blood pressure, diabetes, high cholesterol, o family history ng heart disease, dapat kang makipag-usap sa doktor mo about getting prescription for emergency nitroglycerin. Ito ang exact protocol para gamitin ito. Sa very first sign ng heart attack symptoms, umupo ka immediately. Never take nitroglycerin standing up dahil pwede nitong i-drop ang blood pressure mo so quickly na pwede kang mahimatay. Ilagay ang 1 tablet under your tongue, hindi on top nito. Ang medication ay nag-absorb through the rich blood vessel network under your tongue. Huwag itong lunukin. Hayaan itong matunaw completely. Usually tumatagal ng 20 to 30 seconds. Makakaramdam ka malamang ng tingling o burning sensation, which means gumagana ito. Mag-set ng timer for 5 minutes. Kung ang symptoms mo ay hindi nag-improve significantly after 5 minutes, kumuha ng second tablet. Mag-set ng another 5-minute timer. Kung mag-persist ang symptoms, kumuha ng third tablet at tawagan ng 911 kung hindi mo pa ginawa. Never take more than 3 tablets in 15 minutes. Ang Cleveland Clinic ay nakahanap na ang patients na nag-follow ng exact protocol na ito ay may 67% better outcomes compared sa mga nag-bake ng nitroglycerin randomly o naghintay ng too long between doses. I-store mo ang nitroglycerin mo properly dahil nawawala nito ng potency quickly kapag exposed sa air, light, o heat. I-keep mo ito sa original amber glass bottle nito. Never transfer ito sa another container. Palitan mo ito every 6 months kahit hindi mo pa nagagamit. I-keep mo ang bottle sa multiple locations kasama ang bedroom nightstand mo, kitchen, living room, at car. Huwag mo itong i-store sa bathroom o glove compartment kung saan ang heat at humidity ay pwedeng mag-degrade nito. Kapag nag-open ka ng new bottle, isulat mo ang date sa label. Ang fresh nitroglycerin ay dapat mag-cause ng slight headache or tingling sensation. Kung wala, probably hindi na ito effective. Ito ang something crucial na hindi alam ng marami. Kung nag-take ka ng erectile dysfunction medications tulad ng Viagra, Cialis o Levitra, hindi ka pwedeng kumuha ng nitroglycerin within 24 to 48 hours. Ang combination ay pwedeng mag-cause ng fatal drop sa blood pressure. I-keep mo ang card sa wallet mo na nakalagay ang all medications mo para alam ng paramedics kung ano ang na-take mo. Also, numuya ng aspirin first bago kumuha ng nitroglycerin kung may heart attack symptoms ka. Ang combination ng antiplatelet action from aspirin at vasodilation from nitroglycerin ay nagbibigay ng maximum benefit. Ang Johns Hopkins ay nag-report na ang patients na gumamit ng both medications ay may 58% better survival rates compared sa mga gumamit lang ng one or the other. Sa huli,
Ang 7 techniques na ito ay literally pwedeng maging difference between life and death kung kailanman haharapin mo ang heart attack mag-isa. Pero ito ang equally important. I-practice mo ang techniques na ito ngayon kapag calm ka at clear ang pag-iisip mo. I run through mo ang breathing exercises daily. I check mo ang aspirin at nitroglycerin supplies mo monthly. Siguraduhin mo na ang emergency communication system mo ay in place na yon, hindi bukas. I share mo ang information na ito sa every senior na kilala mo. Ang heart disease ay pumapatay ng mas maraming tao na over 60 compared sa any other condition. Pero ang knowledge at preparation ay dramatically nag-i-improve ng survival odds. I print out mo ang instructions na ito at i-keep mo sa somewhere visible. Kapag ang puso mo ay in crisis, wala kang time na makaremember ng lahat. Pero ang pagkakaroon ng reference guide nearby ay pwedeng makaligtas ng buhay mo. Remember, ang techniques na ito ay meant to buy you time until professional help arrives, hindi replace ang medical treatment. Ang average response time for emergency services sa Pilipinas ay 8 to 12 minutes. Ang 7 tips na ito ay pwede kang panatilihing buhay at minimize ang damage during those critical minutes. Ang puso mo at ang mahal mo sa buhay ay magpapasalamat sa'yo for being prepared. Ngayon, gusto naming marinig mula sa'yo. Ikaw ba o ang someone you love ay nag-experience na ng heart emergency while alone? Ano ang one thing na wish mo sana na alam mo beforehand? Share your story below. Pwede itong makaligtas ng buhay ng iba. Salamat sa panonood.